Hapay kasta ka? Ah? Hapay kasta ka? Hapay kasi kayo. Ah? Ibusam tayo ka ng ibusam. Ampay madim inibos. Di mo siyo. Injak kayat. Ibusam tayo ah? Pura siya kaya magkaya. Oh. Nagsuga ba? Inubusam tayo tatanong mo. Ibusam tayo ta. Ibusam tayo ta. Nagpapulot ang pagdigos mo. Pagdigos ka. Pumanaw ako. Bagbag ako. Baltakam ka pa panami. Ulay. Di na tikas kasi na. Talaga amok nili yan yung bagay. Baltakam ta. Digos ka ni. Ang pwede mo isusot na jinted ni Madam Kwa. Nakadulin mang kanya mo. Na iti kastoy. Ha? Ang pwede mo din may susuot na dyan. Madam, yung nagbigay po ng ano, hindi niya may sinusuot, tinatago niya. Alam ka niya na ako ay. Panalapin niya inulubod yan. Alam niyo kanya. Akin na rin ito yung rot. Siya, mangilumang dahil dahil ti isuot mo mo, dahil bago. Sino na? Dahil Iyak kaya. akin na ta dahil ti Iyak isuot. kaya. Yun ang isuot mo, hindi nga. Ang kaya yun. Akin na ta dahil ti ikuha. Lulukod lang ang kakadayon.